Marinig ba ninyo? Sabi? Basig lang mas kain eh. Sorry galuto mong ko. Nahihinayin na lang ako. Gimingaw na ko ani sis ba sayote. Sardinas unta niya kay wala mo koy sardinas. Yehey, malapit na maluto. Wala pa nga eh. Sis, ayan unahan ka ni Sis Marisa. Binaba ko na yung bahay mo sis Mel para maunahan ka. Ang tagal ko magluto kaya. Pasensya na, maingay. May sardinas ako dito sis. Halika, itapon mo dito sa bahay. Di ako nakabili ng sardinas eh. Salamat sis sa pagbaba ng bahay ko. You're welcome sis. Para naman maista ka ni Sis Marisa, kaibigan ko rin yan. Ang tagal-tagal niya makaabot ng ano sis. Baka may mga alagad ka dyan. Ng 1K. Baka mabasa. Mabasa ang lata. Mabasa sa snow. Mabasa o mabasa? Mabasag. Okay. Mabasag ba? Mabasag ang mukha ng lata sis. Buti ka pa dyan na pinapadalan ka ng pagkain sa taga Pinas, no? Paano yan, sis? Magkano yan padala, sis? Mahal ba? Never ko pa yan na-try. Nako. Watch your fingers. Huwag kang maingay sis, baka mahigwa lalo. Dana sis, napuntahan ko na. Ayan sis, napuntahan ka na raw ni sis Marisa. Balikan mo na lang mamaya sis para uminit din. Pag uminit na siya. Meron din mga Asian shops dito sis, pero mas masarap yung galing Pinas, di ba? Meron sa sardinas, pero hindi ako nakabili. Matagal na kasi akong hindi nakalabas. Ihalo ko lang siya. Sarap naman siguro, halo lang. No? Lagyan ko lang ng konting sibuyas, tsaka ano. Kung ano-ano lang naiisip kapag wala akong makain eh. Meron kasi, kaya lang na ano ako, nagsawa na ako. Mega love shout out sa 7 million people in the house. Dito daming Pinoy products. Oo nga. Jackie's Diary. Hello. Hello baby Jackie. Baby Delia. Auntie Codit vlog yung tamsak host. Hi sis Auntie Codit. Kumusta na? Gising ka pa? Thank you for the thumbs up. Luto ako ng makain.